Nalunod ang dalawang batang lalaki sa Agno River sa Bayangbang, Pangasinan. Naka-alerto, Sandy Salvacio. Nalunod sa Agno River sa bahagi ng barangay Pangdel, Bayambang, Pangasinan ang dalawang batang magkaibigan nitong Sabado. Ayon sa Bayambang Pulis, nagkayayaan ang 5 magkakaibigan na maligo sa ilog bandang 1:30 ng hapon. Knowing yung ilog is hindi stable yung current niya, yung dalawang biktima natin ay napadpad dun sa medyo malalim na area. According sa statement ng survivor na tatlo, nung tinry siyang i-save, siya rin naman yung natangay. Agad nagpatupad ng search and retrieval operation ang mga otoridad. Bandang 4:00 ng hapon noong Sabado nang matagpuan ang bangkay ng isa sa mga biktima. Kinaumagahan nakita rin ang bangkay ng isa pang biktima na palutang-lutang sa barangay Ambayat First. Hindi rin makakalimutan ni Tatay Lorito ang paglalambing sa kanya ng anak. Kakulitan. Tigaan ng ulo. Malambing po bang bata ito, sir? Opo. Ikinaaalarma ng lokal na pamahalaan ang sunod-sunod na insidente ng pagkalunod sa bayan. Iipunin lahat ng kapitan at lahat ng mga principals, right? And mga PTA officials. Agad-agad, ang PNP natin nag-information drive around the schools. Nakikiusap din ang Bayambang Pulis sa mga magulang na laging bantayan at pagsabihan ang kanilang mga anak sa pagpunta sa ilog lalo kung walang kasamang mga matatanda. They should be more aware dun sa activities ng anak nila. Sila yung first dapat na nakaka-interact sa anak nila. Alam nila kung anong nangyayari. Mahigpit ding babantayan ng mga otoridad ang lahat ng barangay na madadaanan ng Agno River. Kasama si Jing Dakanay, Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.